Ang Pinoy ay mapamahiin at maraming kwentong mga kababalaghan. Naghanap ako sa internet ng mga kwento na di maipaliwanag. Tara na at simulan na natin ang kwento. Grade 1 pa lang ako noon at si kuya naman ay nasa grade 3 na. Taga Bicol ang papa ko at ang mama ko naman ay tubong Manila. Sa Manila kami pinanganak at lumaki at dahil ito ang unang beses namin makaranas ng bakasyon sa malayong probinsya, sabik na sabik kaming mag-ala. Hindi pa maayos ang mga daanan noon papuntang Bicol kaya umabot ng 16 na oras ang biyahe namin sa bus mula Maynila hanggang Bicol. Dapit hapon nung umalis kami sa Manila at mga pasado alas 11 ng umaga kinabukasan nung kami ay makarating sa aming bahay sa probinsya. Abala noon ang aming mga kamag-anak sa pag-entertain sa amin. Palibhasa sa aming pamilya, kami lang ang medyo nakakaluwag noong panahon na iyon dahil sa pag-abroad ni Papa kaya asikasong-asikaso kami. Magandang probinsya namin, sariwang hangin, malawak at madaming puno't halaman. Kaya naman kahit pinagbabawalan nainganyo kaming magkapatid na mamasyal sa paligid ng aming malawak na bakuran. Sinamantala namin ang pagiging abala ng lahat at tumakas kami papuntang Bayabasan sa amin. Malapit na kami sa pinakagitna ng Bayabasan nang nakasalubong namin ang aming tiyuhin. Agad niya kaming sinama pabalik sa bahay. Nagtingin lang pala siya ng buko na pwede niyang kunin para maihanda daw sa amin. Tito, bakit hindi niyo po kunin ngayon? Tamang-tama kakain tayong tanghalian. Masarap sana yun kung may kasabay na buko juice. Tanong ng aking kuya. Hindi pwede ngayon. Mamaya na, mga bandang alas 3. Kasi alas 12 na Sagot naman ng aming tito. Bigla kong naalala yung bilin sa amin ng mga kamag-anak namin kanina nung pinagbabawalan kaming lumabas. Ano bang meron sa alas 12? Bakit hindi kami pwedeng mamasyal? Usisa ko naman. Alam nyo, ang alas 12 ng tanghali, ang oras na naglalabasan ng mga taong hindi nyo nakikita. Kaya kung mapapansin nyo, halos walang laman ng kalsada dito sa mga oras na iyon dahil takot silang makasagi ng mga nuno sa punso. Pag nasagi mo kasi sila, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo. Paliwanag ng aming tiyuhin. Nakabalik na kami sa bahay at tuloy na ngang kumain ng tanghalian. Pagdating ng hapon ay muli naming pinag-usapan ni kuya ang tungkol sa paliwanag ng aming tiyuhin. Pero hindi pa rin kami kumbinsidong totoo nga ang nuno sa punso. Parehas kaming naniniwalang gawa-gawa lang nila ito para hindi kami lumabas ng bahay tuwing alas 12 ng tanghali dahil sobrang init nga naman para maglaro. Oras din ito ng pahing ng mga matatanda kaya walang may gustong magbantay sa amin kung lalabas kami sa pagitan ng oras na iyon. Kinabukasan ay malaya kaming nakapaglaro at namitas ng mga bayabas noong umaga pero nang malapit na ulit ang alas 12 ng tanghali ay muli naman kaming pinauwi at pinagbawalang lumabas. Kahit masama ang loob namin ay agad din kaming sumunod sa mga matatanda. Yun nga lang, tuloy pa rin kami sa paglalaro. Gamit ang mga tiradoro ng lolo ay nililibang namin ang aming sarili sa pag-asinda ng mga malalapad na dahon sa labas ng aming bakuran habang kaming dalawa ay nakapwesto sa aming trangkahan. Tirador dito, tirador doon, tuwang-tuwa kaming nagpaulan ng bato sa labasan ng mga oras na iyon. Makalipas lang ang ilang saglit, biglang nanghina ang aking kapatid. Halos mawala na siya ng malay sa sobrang panghihina niya. Agad kong tinawag ang aking mama at pinasok namin siya sa kwarto. Ang bilis ng mga pangyayari. Bigla na lang siyang dinapuan ng mataas na lagnat. Nakakatakot ang init ng katawan ni kuya. Pakiramdam ko ay ilang minuto pang lumipas ay hindi na siya magtatagal. Matapos ang mga 10 minuto ay nasaksihan ko ang pagbabago ng itsura ng mukha ng aking kuya. Ang makinis niyang mukha ay nagmistulang ginulpi at kinaskas sa magaspang na simento. Ang nakapagtaka lang ay wala namang gumagalaw sa mukha ng aking kapatid. Agad nagpatawag ng albularyo ang aking lola. Patakbong sinundo ng aking tito si Tata Inge, ang pinakamalapit na albularyo sa aming bahay. Medyo mga ilang minutong lakaran din ang layo nito pero sa pagkakataon nito ay para siya lang talaga ang pag-asa namin para magamot ang aking kuya. Nang marinig ni Tata Igne ang nangyari kay kuya ay agad itong itinigil ang kanyang ginagawa at kinuha ang kanyang mga gagamitan sa paggagamot. Matandang-matanda na si Tata Igne at may kabagalan na rin itong maglakad pero nakikita kong pinipilit niyang magmadali na parang may hinahabol na pagkakataong hindi pwedeng ipagliban. Pagdating sa bahay ay agad niyang tinignan ng aking kapatid na noon ay punong-puno na ng sugat at dugo sa kanyang mukha. Nanuno ito, sabi ni Tata Igne. Sobrang taka ko pa rin kung paano nangyari ang lahat ng iyon. Totoo nga kaya ang nuno sa punso? Tanong ko sa aking sarili. Humingi si Tata Igne ng pinggan kay Lola at binigyan naman niya ito ng kulay puti at gawa sa bakal na makalumang pinggan. Pinahiran ito ng albularyo ng dala niyang kulay berdeng langis at nagsindi ng gasera. Habang nag-uusal siya ng orasyon ay pinaikot-ikot niya ang pinggan sa ibabaw ng may sinding gasera.
Ang maitim ng usok ng gasera ay unti-unting nag-iwan ng marka sa pinggan at naghugis nito ng animoy maliit na tao. Kakaiba ito sa mga tawasan ng saksiyan ko dahil detalyado ang hugis ng maliit na taong ito na nakaporma sa pinggan. Ano ang ginagawa niyo bago mangyari ito sa kuya mo? Usisa ng matandang albularyo. Nagtitirador lang po kami sa labas, sagot ko naman. Alam niyo ba kung anong ginawa niyo? May natamaang nuno sa punso ang kuya mo sa mukha at nag-iwan ito ng pinakamalaking sugat sa mukha ng taong hindi nakikita kaya naggalit ang ama nito at pinaramdam sa kuya mo kung ano ang pinagdadaanan ng anak niya ngayon. Paliwanag ni Tata Igne. Agad siya nagpakuha ng isang manok upang gawing alay sa nuno sa punso. Lumabas si Tata Igne at doon isinagawa ang ritual sa paghingi ng tawad at pang-alay. Matapos sambitin ng orasyon ay giniltan niya ng leeg ang manok at ikinalat ang dugo nito sa lupa kung saan kami nag-aasinta ng tirador. Sinunog niya rin ang manok at iniwan sa gitna ng bayabasan. Matapos ang ilang saglit ay kusang lumabas ng kwarto ang aking kapatid na parang walang nangyari. Bigla na walang kanyang lagnat maging ang mga sugat at dugo sa kanyang mukha. Sinubukan kong hanapin ulit ang manok na iyon pagsapit ng hapon pero wala na akong nakita kahit na bakas lang ng alay na iyon. Hanggang ngayon ay nantiring palaisipan pa rin sa akin kung ano ba talaga ang nangyari nung araw na iyon. Isa ito sa karanasang nagturo sa akin ng katotohanan may mga nilalang ang Diyos na hindi nakikita ng ating mga mata. Nilalang na tulad natin ay nangangailangan din ng respeto at puwang sa mundong ito. Tabi-tabi po mga nuno sa punso.